Yung pagkain ko, hinahanap sa akin yan, lalo na yung mga lasenggo. Nung araw, magtatanggal ng hangover, pupunta sa akin. Sabi niya, ang lakas magtanggal ng hangover. Sabaw, mainit eh. Kaya sila, tinatayo nila ako dito. Ngayon, dumatayo sa akin, may Laguna, may Cavite, mayroong Bulacan. Ako po si Bonjing, na taga Blooming Street at Oroqueta. Nagtitinda po rito sa may cover court ng pagkain na pata, rib, mami, tsaka laman. Mga almost 40 years na. Ang trabaho ko po, gumawa na relo, minamat ako, kaya naisipan ko magtinda. Yung natigil nga ako sa paggawa na relo, nagkatay kami ng baboy rito na may minatibidad. Ngayon, yung mga buto-buto na hindi na binibigay sa akin, yun ang ginagamit ko sa sabaw. Tapos yun, hanggang sa nakilala ko, matagal din eh. Yun mo, almost 40 years. Marami kong pinasukan na trabaho. Naging basurero ko, tricycle boy, kalpintero, sa mengkaniko. Marami kong pinasok na trabaho na talagang mahirap. Hanggang dito lang buhay natin dahil wala naman tayong wala tayong kabubuhay, lalo na magulang ko, barbero lang. Ang tatay ko, nanay ko lang, mga nabuhay. Kaya ito, tayo sa hirap. Kailangan magsumikap eh. Dahil wala kang ibang pagkukunan eh. Bali wala na sa akin yung dahil nga sanay na eh. Hindi ka mukha nung siyempre simula ka, nahihirapan ka. Lalo na mga gamit mo. Pero ngayon nakapagpundar na ako ng mga gamit na talagang nagsikapan ko para hindi ako nahihirapan. Ako naman, nagpe-prepare ako, kukuha ko ng baboy alas 12, alauna. Ngayon, pakukulong ko yun. Pagkatapos, pumunta man ako ng palengke, bibili ko ng mga sibuyas, chili, kalamansi. Tapos magsasangag naman ako mga bandang alas 6. Habang nagsasangag ako, binababa na namin yung sabaw para doon na sa pakuluan sa baba. Patapos nun, yun. Sasakay na namin sa kariton. Nung araw, yung kariton ko kalahati na rin. Kaya 3 balik ako, 4. Ngayon, medyo lumaki, kaya medyo maginhawa na ako. Talaga pong totoo. 30 minutes lang, ubos na yung paninda namin. Kaya salamat po sa mga tumatangkilik sa amin. Ako po yung asawa ni Ma'am Bonjing. Kami po yung nagtitinda ng pata at trips dito po sa Texon Court
Yung pong tinda namin, yung pong pata, 75, yung rib, 75. Ganun din po yung laman, 75, mami, 40. Yung rice po namin, 15. Yung kaya binabalik-balikan po kami ng customer dahil po siguro dun sa sabaw na parang organic po siya na wala kaming linalagay kundi asin lang at saka buong sibuyas. Lahat po kasi nang magsabi sa amin kakaiba daw po yung sabaw na hindi daw po nila maano yung masarap daw po. Wala siyang lasang malansa, wala daw pong lasang iba basta masarap daw po yung sabaw. Hindi nila mapaliwanag kung bakit masarap yung sabaw. Tsaka sobrang lambot daw po ng tinda namin. Akala nga po nila, pinipresyo cooker namin. Sabi ko, hindi po, kalan lang yan, chileng. Tapos, basta pag kumulo, orasan nyo lang pong 2 oras. Malambot na po yun. Hindi po kasi namin binubuksan-buksan, tsaka yung dagdag ng dagdag sabaw. Kaya po, siguro yun po ang sikreto ng sabaw. Yan, yung pata tsaka yung rib. Number 1 yan. Kasi inaanap nila, malambot. Pagka, usang umihiwalay sa buto. Maraming gumaya sa akin yan. Hindi lang 4 na tao gumaya sa akin. Yung pahanap buhay kong yan, gawa ng nahingit sila. Kala nila madali. Kala nila ganun lang. Hindi naman yung kala mo pag nagtinda ka, malakas ka kagad. Hindi. Siyempre magtataga ka. Sakto na naman pong nakakaipon ng konti sa kuryente, sa ano. Pero siguro po kung diretso-retso lang yung pagtitinda namin araw-araw, kahit pa paano po siguro magkakasobra. Kasi dito po kuya, kalating araw lang kasi minsan po may maglalaro, may ano. Kung ma-vlog kami, dumami mga suki ko, kahit pa paano po nakakaipon kami ng konti-konti ngayon. Kaya lang hindi pa po sapat para makakuha kami ng pwesto. Lagi kayo nakain dito, sir? Oo, misis ko, kasama kami sa pamilya ko, minsan kumain na kami dyan. Nung araw kasi mambonding doon sa kanto, doon nakapwesto yan. Pangalawa, sa edad ko ngayon, 51, 24 anyos, kumakain na ako dyan. City Hall pa ako nagtatrabaho noon. Napupunta namin ito pag binibisita, sa era namin ito nung araw. Hindi rin nagbago yung lasa. Ganun pa rin po, no? Ganun pa rin talaga.
Mga igan, ako si Tatay Bonjing, kung tawagin dito sa may Roqueta, Texon. Ngayon, dito sa hanap buhay ko, 4 na dekada na ako nagtitinda. Ayan, mga customer ko, salamat at napapasyalan niyo ako rito sa hanap buhay ko. Nagpapasalamat ako ng marami at natutulungan din niyo ako kahit paano. Pasyalan niyo ako rito sa Roqueta at matikman niyo naman ang paninda ko. Mga igan.